Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Isang magandang umaga po mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Opo mga kabalen, live na live pa rin ho ninyong napapanood itong news stream at araw ho ngayon ng Martes at 2 araw, bagong araw ng Pasko. Kumusta kayo po? Merry Christmas. Kumusta la po rin kaya katamong kabalen at yung ating mga karehiyon dito ho sa gitnang Luzon na nakatutok dito sa ating programa. Abay, samahan nyo si Kuyang Justin Dizon sa isang oras ng pagbabalita para ho sa mga balitang may paggagamitan, balitang makatotohanan, at balitang mapagkakatiwalaan. I-follow nyo na rin yung ating social media pages at CLTV36 Official and at CLTV36 News para sa mga latest update kahit ngayon pong Pasko. Abay, kung merong mga malalaking balita at tutok lamang dito ho sa ating mga social media platforms. Desisyon na tama. Live na live din ho tayong napapanood ngayong December 23. Nationwide ho ito, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115. At syempre, yung Air Cable Converge Channel 71, live din tayo sa ating 37 cable partners dito po sa buong Central Luzon. At dito ho sa Kalakhang, Pampanga at mga karatig na lugar, Free TV Channel 36. Malinaw na malinaw, digital na ang CLTV. Eto, bago tayo magpatuloy sa ating mga pag-uusapan ngayon, makikibalita tayo maya-maya kay Riniela Tugay. At silipin natin, Ri, okay na ba yung camera? Sitwasyon dyan sa may yung mga headlines, banggitin ko na rin. Pero bago yan, nagpapabati muna syempre. Yung mga masugid nating tagasunod dito ho sa ating programang CLTV 36 News Stream, si Angelo Redaha. Ito po mga kabalen, maligayang Pasko at ligtas na araw, Ninong Justin D. Ayan, 2 araw na lamang, sabi niya ay Pasko na at 9 days to go ay 2026 na. Mainit daw ngayon, sabi ni Angelo, sa Malolos City, Bulacan. Ayan, nawala lang si Ri, nawala ka. Ayan, chat ko lang si Ri. Nawala siya. Kanina papasok na. Ayan, nandyan na siya. Okay.
Sige, at sabi ni Angelo, Don, like and share at bukas daw birthday ni Mayor Christian Natividad ng Malolos City, Bulacan. Ayan, binabati ho siya ni Angelo Redaha. Binabati ka rin, Mayor ng buong CLTV 36 News. Ayan, happy birthday kay Mayor Christian Natividad. December 24, sabi ni Angelo Redaha. Ayan. Sige ho mga kabalen, alam ko maraming nakikibalita ngayon sa sitwasyon ng mga transport terminal. Kaya naman sa puntong ito, simulan natin yung ating balitaan. Kasama ho si Reiniela Tugay at nandyan siya live na live dyan ho sa may Mabalakad City Transport Terminal o para ho sa ating mga kababayan dito sa Pampanga, Kendau at Chuyapu-Dawu Bus Terminal. Isang magandang umaga. Ano ang latest update dyan sa Dawu Bus Terminal? Yes, Justin, no, makikita natin ngayon dagsana yung mga pasahero dito sa Dawu Bus Terminal. Siyempre, holiday season na at tuloy-tuloy na ang pagdating ng mga pasahero mula sa iba't ibang lugar, pauwi din sa kanilang mga probinsya. Yung iba actually may bit-bit na silang regalo kasama yung kanilang pamilya at isa lang naman ang kanilang hangarin, makauwi sa kanilang probinsya at pamilya ngayong Kapaskuhan. So, kanina nagtanong na kami tungkol sa biyahe natin dito sa Dawu Bus Terminal at yung mga tao nga is abalang-abala na. Actually, wala kaming ibang marinig kundi kanina pa sila ditong umaga, no? So, naghihintay sila ng kanilang mga biyahe para nga makauwi sa kanila. Pero ang tanong ng karamihan kung sapat nga ba ang dami ng bus para sa dami ng pasahero at hanggang ngayon kasi naghihintay pa yung mga pasahero natin dito banda. Pauwi sila ng Tarlac Province papuntang North. So ngayon ito pa rin ang sitwasyon, wala pang bus na dumadating pero nandito na yung mga pasahero kanina pa. Baka pwede tayong magkaroon ng interview sa ating mga drivers and conductors. Lapitan ko lang po sila. Sige, go ahead. Ayan, no? Mga kabalen, yan ho, sitwasyon ha, live na live ha. Si Reiniela Tugay nandyan ho sa may Dawu Bus Terminal. Gaya ng binabanggit habang linalapitan lang ni Riri itong ating mga drivers and conductors, no? Dyan ho sa terminal para mapag-usapan yung dami ng biyahe. Ano at ano yung mga dapat na paalala sa mga biyahero ngayong araw ho ng 2 araw bago ang Pasko, bukas bisperas na eh. At sabi ni Ri, kanina pa daw yung ibang mga pasahero. Ito, pakinggan ho natin. Sige Ri, balik sa'yo. Sige, ayan, nandito na ako ngayon sa Dagupan bus section. Pero actually, lahat ng tao is abalang-abala. So, wala akong makitang pwede kong makausap. Pero as of the moment, meron naman ditong mga pasahero na nakakadating lang sa bus terminal and yung iba lilipat ng bus. Kukuha pa rin po ako ng ating pwedeng makausap dito sa Sige. ating... Ako muna. Oo, Ri, tayo muna magkwentuhan. Kung possible lang, kung pwede mong kung pwede kang magpakita sa screen, kung kaya lang ano. Tayo muna ang magkwentuhan. Tatanungin lang kita. Yung mga nakausap mo kanina, when they say kanina pa, gano'n na sila daw katatagal yung mga iba dyan na inabutan mo? Sorry, Justin, hindi kita masyadong marinig. Ayan, sige, ulitin ko. Yung mga sinabi mo kanina pa na nandyan, mga gano'n na sila katagal naghihintay, yung waiting time, average waiting time ng mga pasahero? Actually, nasa 1 hanggang 3 oras na sila dito kasi yung iba dumating mga 7 a.m. pa daw. Pero Okay. yung nakausap ko kasi kanina, parang nakasakay na siya. So, papunta siyang somewhere sa south. And Okay. nandito ako ngayon sa papuntang north. So, yung mga tao still waiting pa rin sa mga bus. Oo. Ano yung nakikita mo dyan when it comes to security?
Kasi alam natin pagka ganitong maraming tao, 'di ba? Sabi ng PNP naka-deploy sila. Kumusta yung seguridad? Meron bang mga inspeksyon na ginagawa at ano yung mga iba pang observations natin diyan? Yes, Justin, actually may mga police security personnel naman dito. Full alert naman sila para matiyak yung kaayusan and kaligtasan ng ating mga pasahero lalo na ngayong peak ng holiday season. And syempre, siksikan, pagod na sa biyahe yung iba at yung iba merong nananamantala kaya naman nakahanda ang ating police dito sa Mabalacat para bigyan sila ng security and ma-inspect lahat ng mga posibleng maging reason ng hindi magandang pangyayari. Oo, Ripang huli na lamang pagka ganitong panahon alam natin na maraming bumabiyahe, marami ring mga nagtitinda, 'di ba? So kumusta yung komersyo diyan sa terminal? Mabenta ba yung mga merienda diyan? Baka kasi magutom, 'di ba, yung mga pasahero. So at least alam nila where to go, merong mga comfort room, nakita ko may signages, comfort room, may mga merienda, ano yung aasahan nila once they arrive diyan sa terminal? Ayan, sige, pwede kong ipakita dito yung mga tinda ng ating mga vendors dito. Hello po, live po tayo sa CLTV 36. Kumusta po ang bentahan natin ngayong peak ng holiday season? Ano po yung mga pinakamabentang tinda nyo dito? Chicharon. Chicharon, pang alis, uhaw, tubig, ganyan. Okay po. Kumusta naman po yung kita natin? Okay naman po. Handa naman na po kayo sa mga ganitong pagkakataon. Ilang taon na po ba kayo nagtitinda dito? Okay po. Dito sa Bianca Store, ang pinaka-paboritong bilhin ng lahat ay ang kanilang mga chicharon. And of course, yung mga pamatid uhaw natin, mga inumin. Ayan, Pero so sa mga pasahero, actually wala pa akong nakikitang may bit-bit na galing dito sa ating mga tindahan. Pero may kani-kanya kasi silang baon para sa pangmatagalang biyahe pauwi sa mga probinsya nila. Okay. Maraming salamat, Rainiel Atugay. Babalikan ka namin na mamaya, makikibalita muli kami sa iyo dyan sa development sa Dao Bus Terminal. Ingat dyan at ingat. Maraming salamat. Maraming salamat, Justin. Yan ho mga kabalen, live na live mula dyan sa may Dao Bus Terminal. Si Rainiel Atugay naghahatid po ng balita at impormasyong makatotohanan, may paggagamitan at mapagkakatiwalaan. At syempre, pinakita niya sa atin, paalala, mayroong mga nag-aantay na 1 oras hanggang 3 oras na antayan para ho sa mga biyahero patungong south. At meron din yung mga biyaheng norte naman, yung nakapanayam niya ay nakaalis na rin, mga kabalen. Ay mabuti naman nakasakay na si Kuyang, 'di ba? O si Ateng. At sana'y mabilis at ingat ho, importante. 'Di baling medyo maghintay ng matagal. Ang importante, ligtas ang biyahe. Kaya naman, ito yung mga overloading nako po. At iwasan ho ninyo yung mga kolorum Pagka ganitong panahon 'di ba? Halimbawa siksikan, punuan yung mga kakalsadahan, yung mga terminal, punuan, maraming mga biyahe, maraming mga bumabiyahe, kulang yung bus. Minsan may mga mag-aalok dyan, hatid na namin kayo, ganitong halaga lamang. Pag tinignan nyo yung plaka, hindi naman kulay dilaw. Ibig sabihin, kolorum, di ba? So, tignan ho ninyo. Paalala ho ng LTFRB, ay talagang talo kayo kapag kayo ho ay sumakay sa mga kolorum na bus, At mga kolorum na sasakyan.
Sige ho, sa pagkakataong ito, makibalita muna tayo sa DOST Pag-asa. Mamaya puntahan natin yung traffic situation, pero unahin muna natin ulat panahon. Narito po si Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para bigyan tayo ng latest update sa magiging lagay ng ating panahon ngayong sa loob ng 24 oras. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, December 23, 2025. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, bahagyang humina itong northeast monsoon natin or yung amihan at umiiral dito sa may northern at central Luzon. Dahil na rin sa paghina neto, ay wala tayong umiiral na shear line or nakakaapekto sa anumang parte ng ating bansa. Sa ngayon, meron din tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral naman dito sa nalalabing bahagi ng bansa natin. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan dito sa may Cagayan, Isabela at Aurora. Dulot naman ng easterlies, mataas din ang tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Quezon, pati na rin dito sa may Bicol region. Para naman dito sa may Ilocos region, Cordillera Administrative Region, nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, pati na rin ng Central Luzon, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung mga isolated na pag-ambon. Para sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, magiging maaliwalas naman din ang ating panahon, pero asahan din natin yung mga posibilidad ng init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 23 to 30 degrees Celsius, Lawag 25 to 29 degrees Celsius. Tuguegarao 22 to 27 degrees Celsius, Baguio 16 to 22 degrees Celsius. For Tagaytay 21 to 28 degrees Celsius at Legazpi 24 to 30 degrees Celsius. Para naman dito sa buong Eastern Visayas, pati na rin sa Dinagat Island, Surigao del Norte at Surigao del Sur, mataas din ang tsansa ng sa kanila ng mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot naman ito ng easterlies. Para naman dito sa may Palawan, nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, magiging maaliwalas din ang kanilang panahon, pero yun po, asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 30 degrees Celsius, Iloilo 26 to 30 degrees Celsius, gayon din dito sa may Cebu. Sa may Tacloban naman, 25 to 30 degrees Celsius, Cagayan de Oro 25 to 31 degrees Celsius, Davao 25 to 33 degrees Celsius, at Zamboanga 24 to 33 degrees Celsius. Meron tayong nakataas na gale warning dito sa may Batanes, northern coast ng Cagayan kasama na ang Babuyan Islands at Ilocos Norte. Pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat, delikado po muna pumalaot dito. Ang sunrise mamaya ay 6:17 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:33 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Desisyon na tama. Maraming salamat Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Bago natin silipin yung sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway, batiin muna natin ang isang maligayang Pasko si Roald Gonzalo, nanonood dito sa ating streaming. Maraming salamat, Roald. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagawa. Uy, salamat Angelo Redaha. Nag-like and share na siya, mga ka-Central Luzon. Kaya naman kayo, like and share na rin para mas marami ho tayong marating at mas marami tayong makakwentuhan habang tinatalakay natin yung mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman, lalong-lalo na ho ngayong 2 araw bagong Kapaskuhan, gaya na lamang
ng sitwasyon sa North Luzon Expressway. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Narito na po ang sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng NLEX ngayon pong araw ng Martes, December 23, 2025. Para ho sa mga biyahero, dun sa mga mag-uuwian o di kaya naman luluwas. Baka naman meron kayong balak magpasko dyan sa Metro Manila. Paalala lamang ho mga kabalen, sitwasyon ng trapiko dito po sa North Luzon Expressway mula po sa NLEX Corporation. Eto mga kabalen, yung mga dito muna tayo sa boxes sa itaas, yung first row. Nakikita ho ninyo, Balintawak Toll Plaza ay wala pang masyadong pila para ho dun sa mga patungong norte o pauwi dito ho sa Central Luzon at iba pang parts ng Northern Luzon, ay bahagyang pila pa lamang dun sa mga cash lane, dun sa RFID lanes, halos tuloy-tuloy ang andar. Sa kabilang linya naman, yung southbound going Metro Manila, marami-raming sasakyan pero lesser than the usual. Hindi ho ganun kabigat, mas konti na yata yung mga bumabiyahe paluwas ngayon. Valenzuela Interchange, eto naman, kita natin yung camera sa gitna ho, ay marami-raming sasakyan. Light to moderate traffic. Continuous naman yung traffic flow, pero makapal yung volume. And Mindanao Toll Plaza, dito ho ay may pila din palabas ng expressway, dito ho sa Mindanao Toll Plaza. Libtong may Kawayan, magkabilang linya, fast moving naman yung mga sasakyan. Ganyan din ang senaryo dyan sa may Taal Bridge, sa may Bocaue, magkabilang linya, fast moving. Do yung northbound talaga ay mas makapal yung volume, yung vehicle volume kung tawagin, And dito naman sa may syudad ng San Fernando, maluwag pa ang North Luzon Expressway portion sa mga oras na ito. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon, tama. Mga kabalen, kung hindi pa ho kayo nakalike at subscribe sa ating YouTube channel, abay, ito na yung pagkakataon, di ba? Opo, punta lamang sa page ng CLTV 36 Official dyan ho sa YouTube. I-click yung bell para naman updated kayo every time na meron tayong mga bagong video. At syempre dito sa Facebook din, mag-follow na rin kayo, like and follow. I-share na rin ang ating streaming para mas marami ang ating marating dito ho sa ating talakayan. At ngayon naman silipin natin sitwasyon ng iba't ibang kakalsadahan dito naman sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Real-time ho ito mula sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Okay, dito muna tayo sa boxes 1, 2, 3, and 4 sa gawing itaas. Yan huy sa norte. Tama, matudesisyon, tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Diyan ho sa may boundary ng Angeles City at ng Telabastagan, ay maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. And yung nakikita sa screen, yung number 1, ito pala dyan sa may area ng Panings going to Phil-Am Friendship Highway. May kaunting antayan dyan lang sa may traffic light portion. Yung northbound section, outermost lane, continuous po ang traffic flow dyan sa area na yan. Holy Angel Village, magkabilang linya light traffic. Base na rin sa ating monitoring, may bahagyang pagbabara na. May bahagyang pila dito sa may traffic light portion sa may Sindalan. O, tating manyak
kitang no loading zone na Rakay Manyakela sa Batandindalan. And dito naman sa may Del Rosario, ayan, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon. At dyan sa may Sakop Maimpis ay light traffic. At every 36 news stream kasama si Justin. St. Jude, marami-raming sasakyan ang ating nakikita sa ating monitoring at yung old DFA building Jasa light traffic. Pero Kasama si Justin, yung portion po ng Jose Abad Santos Avenue dyan sa may dating Pascuhan Village going to NLEX Interchange, mabigat na ho ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Ayan, nakikita natin sa ating box 10 and 11 o 11 and 12, Yan paalala ho sa mga motorista ay planuhing mabuti ang inyong mga biyahe dahil may mga ipinatutupad na rerouting para din sa maayos na pagbabiyahe ng ating mga kababayan ngayong Kapaskuhan. And sumunod ho sa mga enforcer kaya po biring gagawan da kabalen. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Tuloy-tuloy tayo sa balitang may paggagamitan. Ito yung mga magpapapalit ng aginaldong dolyar. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Sino sa inyong mayroong natatanggap na aginaldo na dollars? Di ba? Nung bata ako, matiin ko na nga, baka sabihin, bata pa naman ako noon. Matanda na ako ngayon. May nina ako sa Amerika, nagpapadala ng dollar. Di ba? At every 36 news stream, kasama si Justin. O, compute ko noon. Magkano yung $5, desisyon. O, pagbati kay Ninang Rita Giao, diyan sa may Salinas, California, USA, nanonood siya ng Giant Lantern Festival, nanood siya ng CLTV 36 sa YouTube, Naalala ko siya yung nagpapadala lagi sa akin ng nung ako'y mga 7 years old, ganyan, hindi ko nakakalimutan yun, Excited ako magpapalit. Kangapong waning. Kilala niya pong waning. Sige. Karena pong Manuel Ben, 1,000 Fernando. Andiyan ka 1,000 Fernando. Siguro naman, papalit kayong dollars kangapong waning. Mag-comment kayo nung may kapagpapalit kayo ang apong waning. At sige ho, narito ang palitan ng piso kontra dolyar. Nagsara po ang palitan sa 58 pesos 73 centavos nitong araw ho ng Lunes, December 22. Wala ho yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At every 36 news stream, kasama si Justin. Neto makibalita. Samantala, yung ibang currency, Japanese yen is 37 centavos, pound is 78 pesos 48 centavos, Hong Kong dollars is 7 pesos 53 centavos, Saudi Riyal is 15 pesos 63 centavos. Yung dirham ay 15 pesos 97 centavos, Euro is 68 pesos 74 centavos, Korean won is 03 centavos, and Chinese yuan 8 pesos 32 centavos. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin. Yan ho ang latest foreign exchange rate mula po sa Bangko Sentral ng Pilipinas. At mamaya, pagkahapon ay i-update din natin yung para sa araw na ito, kung saan magsasara talaga yan, kung ano yung pinali. At ngayon naman, bigyang daan natin yung public service announcements dito ho sa iba't ibang bahagi ng ating rehiyon at ibang bahagi ng Pampanga. 36 news stream, kasama si Justin. Neto makibalita, magtuto at magdesisyon.
Ito ho mga kabalen, sa mga kababayan natin. Panay ako niyang babasa nini. Di ba? Metrogate Subdivision, Barangay Kapaya, Angeles City. Wala pong supply ng tubig na naman mamayang alas 3 hanggang alas 5 ng hapon dahil magkakaroon ng flushing activity yung Prime Water. 3 to 5 p.m. today, Tuesday, wala pong tubig, Metrogate Subdivision. Opo, Barangay Kapaya, Angeles City yan. Dito naman sa bayan ng Lubao, Pampanga, San Pablo 2nd, 1 p.m. hanggang 4:30 p.m. wala ring supply ng tubig dahil din sa flushing activity ng Prime Water. Tama kailan matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ng tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Yan ho ang mga latest public service announcement. Ito, batiin natin, nakatutok sa ating programa, aking kaibigan Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Justin, Merry Christmas. Merry Christmas, Kuya Joel. Si Justin, di sa neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon. At kumusta mo naman at Merry Christmas king kanakong kaluguran, Dong Manalo. Makaparimla niya kanyan. Pining panetang kutang makaparimla niya kanyan. Yan maraming salamat Kuyang Joel Stephen Manalo sa iyong walang sawang pagtutok dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa aking pagbabalik. Mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ng Martes, December 23, 2025. Huwag ho kayong bibitiw. Magbabalik po ang news stream makalipas ang ilang paalala. Justin, di sa neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ng tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ng tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at
At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at bago tayo magpatuloy, pasadahan ko din sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan ng Bataan. I'm sure marami ring mag-uuwi dito ho sa kanlurang bahagi ng ating rehiyon, gitnang Luzon. Narito na po ang sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan. Traffic situation, abay medyo may pagbigat ng daloy ng trapiko dito ho sa may Layak, Balanga bound. Traffic light section, medyo matagal-tagal na antayan. Mahaba yung pila, ganyan din sa may SC Tex northbound going Hermosa. May pila na ho ng mga sasakyan. Base na rin sa monitoring natin dito ho sa One Bataan Command Center. So paalala ho sa mga babiyahe, expect nyo yung mabigat na daloy ng trapiko dyan sa may portion ng Hermosa going SC Tex kung kayo po ay babiyahe ngayong araw. Dito naman sa ibang bahagi, Kulis Crossing, maluwag ang sitwasyon at Abukay at light traffic, Rotary Balanga, light traffic, Hermosa talaga and Layak. Yung merong pagbigat ho ng daloy ng trapiko, mahigpit pong ipinatutupad ang mga speed limit dyan ho sa lalawigan ng Bataan. 80 yung mga pribadong sasakyan, 70 naman sa mga namamasada, yung mga motorsiklo, 60 lamang, at yung malalaking truck at van, 50 ang maximum na takbo. Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Ito ho mga kabalen, advisory lang para sa ating mga kababayan, kapabaluan po. Metong niya po ka rin pagsadyan, King Balening Minalin. Inibong Paskong Minalenyo Music Festival 2025. Marapatya po yan King Sunset Park sa darating hong December 30. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Ano ba yung aasahan natin, Kuyang Justin? Nag-message sa akin si Architect Tubig, ang tourism officer ho ng bayan ng Minalin. Ayan. Oo, nagpapatulong para ma-disseminate natin sa ating mga kababayan itong kanilang traffic advisory. Lalo-lalo na sa mga dadalo. Dito ho ang pinaka-aabangang Paskong Minalenyo Music Festival. Ito ho mga kabalen, magpapatupad ng temporary road closure dyan ho sa Minalin Sunset Park, December 30, araw ho yan ng Martes, para bigyang daan ito hong music festival. At ito yung alternatibong ruta. So nandyan ho sa page ng ni Mayor Philip Nagit at ipapaskill din natin sa page ng CLTV 36 News para naman magabayan din yung mga concert goers. Saan yung alternatibong ruta, yung traffic flow na dapat sundan dyan ho sa may Minalin Sunset Park sa araw ho ng araw ng Martes, next sa Tuesday, December 30, no? So yan po, sa susunod na linggo na yan, bilang paghahanda din diyan sa pagsalubong sa
bagong taon. Ayan ho mga kabalan, dapat magabayan ho kayo. Merong mga road closure na ipatutupad at dyan sa may Minalin na Sunset Park. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. At syempre, pangumbirata naman, yun pong inaabangan din ng marami, yung Aguman Sanduk Festival happening on January 1. Ayan, batay nga dito sa countdown, 10 days, 9 days na lang. Ayan. Ito ho yung, may highlight dito yung flash ko. Meron siyang song. Ayan. Merong kanta ang Aguman Sanduk. Patugtog natin. Minali ho sa talang bayong banwa panayong ipamosera. Di maya pambemelin, ning balin, ning ginalin. Yabe-yabe lo, kakadugod lo. O malagong maleni, minali sandok, Aguman Sanduk. Aguman Sanduk, Aguman Sanduk, Aguman Sanduk, Aguman Sanduk, Aguman Sanduk. Aliwala rin asawang lalaki nilalim, malagulang tunay at masilbi lalawin mo ping. Umunang algod, minsan muking Kasanting na po, kasanting na, mga ka-exciting Aguman Sanduk. O yan. Nung pumbisa kong Manalbe, January 1, yung Aguman Sanduk. At dyan sa may bayan ho ng Minalin, Pampanga. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll. Ito naman mga kabalan, patuloy ho yung ating pamahalaan sa pagmonitor dito ho sa mga negosyante na posibleng o di kaya naman ay nagbabalak na magsamantala ngayong holiday season. Kaya naman pinaigting yung price monitoring program at yung mga nakitaan nila na umaabuso o yung nagbebenta ng mas mataas sa itinakdang presyo, pinatawan na ho ng show cause order. Makibalita ho tayo kay Jody Mercado ukol dyan sa nasabing usapin na yan. Narito pong report. Show cause order sa inilabas ng Department of Agriculture o DA laban sa ilang retailers para sa mas pinaigting na inspeksyon sa mga pamilihan ngayong papalapit ang Kapaskuhan. Isinagawa ang hakbang matapos ang magkasanib na price supply monitoring ng DA at Department of Trade and Industry o DTI sa isang pamilihan sa Kamaynilaan. Nanindigan si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na tututukan ng ahensya ang proteksyon ng mga mamimili laban sa mananamantala ng presyo. Anya, hindi titigil ang kampanya para sa patas sa presyo ng pagkain, lalo na ngayong holiday season. Ipinaliwanag naman ni Assistant Secretary Genevieve Velicaria Guevara na layunin ng mga show cause order na makuha ang panig ng mga tindero at magsilbing babala na hindi kukonsintihin ng overpricing. May 3 araw ang mga retailer mula sa pagtanggap ng kautusan upang ipaliwanag ang kanilang presyuhan. Sa kabuuang 32 show cause orders,
12 ibinigay sa mga nagbebenta ng sibuyas na lumampas sa maximum suggested retail price o MSRP na 150 pesos kada kilo para sa pulang sibuyas at 120 pesos kada kilo para sa puting sibuyas. Ang natitirang 20 ay pinatupad laban sa mga nagbebenta ng karneng baboy, kabilang ang liempo na higit sa 370 pesos kada kilo at pige o kasim na lampas sa 330 pesos kada kilo. Samantala, nasisiyahan raw si PBBM sa mga nagawang reforma at pag-usad ng sektor ng agrikultura sa bansa, partikular sa mga programang nagpapalakas sa kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, pinuri ng Pangulo ang pagtatatag ng 33 agri-food hub units sa Pampanga, Quezon, Camarines Sur at Bukidnon. Layunin ng mga hub na palakasin ang ugnayan sa pamilihan ng mga produktong agrikultural at mapabuti ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda. Inilunsad din ng administrasyon ang 145 rice processing system sa buong bansa, kung saan 127 na ang natapos at 18 ang kasalukuyang ginagawa. Samantala, inaasahang bubuksan ng DA ang isang mega cold storage facility sa Pili, Camarines Sur January 2026, habang 33 cold storage facilities ang nakatakdang itayo sa iba pang lugar sa bansa. Ako, si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Natama magdedesisyon, natama. Sa ibahong balita mga kabalen, nananatiling hamon umano sa marami nating mga kababayan sa mga otoridad. Teka lang, naghang yung video ko. Ano? Ayan. No, teka lang, balik ko lang, nawala yung video ni Kuyang Justin. Ayan. Ayusin ko lang ha. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Disa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama. Wala yung video ko eh. Wait lang. Anyway, sige, tuloy ko na. Opo mga kabalen, nananatiling hamon sa ating maraming mga kababayan. Sa mga kapulisan at sa mga otoridad, itong pagtangkilik ng ating mga kababayan dyan sa mga online bentahan ng paputok. Kasama si Justin. Disa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama magdesisyon, natama. Ito ang sinabi ni PNP Chief Jose Melencio Nartates sa kanila hong pagbisita dyan sa may bentahan ng paputok sa may Bocaue, Bulacan, yung firecracker capital ng ating bansa. At patuloy daw nilang tinututukan itong mga online platforms dahil may mga nagbebenta ng imported na paputok dyan sa mga platform na yan. Balitang makatotoanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Disa neto makibalita, makialam, matuto at Sound check, test mic. Ayan. Dinig ako, di ba? Dinig nyo naman yung audio. Yan, mukhang dinig naman. Sige, tuloy natin. Opo, ayan, patuloy na tinututukan ng ating mga otoridad yung online na bentahan ng mga paputok na ayon sa mga kinaukulan na yan, talagang nagdudulot din ng panganib sa mga publiko. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Disa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama magdesisyon, natama. At eto mga kabalen, at dahil din dyan ay nagsagawa nga ng inspeksyon itong ating kapulisan. Ito, yung binanggit ko kahapon, binisita nila itong firecracker capital ng bansa. At dyan po ay kanilang tinignan, ano ba yung mga dapat ibenta, ano yung mga hindi pwedeng ibenta. Kahapon binanggit ko na yung listahan ng mga pinagbabawal na illegal na paputok gaya na lamang nitong mga Watusi, Piccolo, very common, and yet
these are illegally sold in the market. Wala pong permit yan. Hindi pwedeng gamitin. Lalong-lalo na ng mga bata, pwedeng magdulot ng pinsala. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. Kabalan, bago ako magpaalam, gusto ko lamang batiin ng isang masayang kaarawan ang Chairman at CEO ng Laos Group of Companies, kung saan nabibilang ho ang RBC Media Group, CLTV 36 at RW 95.1. Isang maligayang bati po kay Ma'am Lisette Laos Velasco na nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayon. Happy birthday po, Ma'am LLV, and we wish you more success and of course good health and happiness in life. Yan. Kabalen, magpapaalam na si Kuyang Justin Dizon para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po ang news stream. Maraming salamat po. Maligayang Pasko at kita pa tayo bukas. Oo, pwede pa tayo mag-streaming bukas para sa mga balitang dapat niyong malaman at mga balitang may paggagamitan. Muli, ingat po. Maraming salamat. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin